Sir Peter, good morning. Kain tayo, Sir Peter. Kumusta ka na, Sir Peter? Kumusta ka na, Sir Peter? Ayun, hindi ka pa nag-thumbs up, Sir Peter, oh. Zero pa yung thumbs up ko. Kain tayo. Yung balita, Sir Peter. Mga salamat ha, Purnel. Kaya kung meron akong tagong premiere mo na, Bing, makalive ko kasi king guy, TikTok na Benny. Kaya, nakapuntal. Pero, apa na ke. Nagbalang mo kaya at mga tapalatsura niya. Kaya ko mga Purnel, sabi ko mo yan si Alina ako man totally malambat. Pang-update mo. When guys, siya sa'yo papunta ako clinic at team kong angin eh. Sige siga pong Ranel, nimingat ka po rin na. Kalbadan na kaliyakakit. Sino yan? Si Wengay, Road 200. Ipin natin yan, Wengay. Sige po Ranel, salamat niya. Nimingat ka. Ay ni mamang ko pa. Almusal. Good morning po, Guardian Official Vlog. Salamat, Guardian. Yung Sunday mo tayo yung Sunday mo tayo dyan ski ka nga pong hindi mo kakakalala. Hindi ko, ayaw ko balo. Yung pasabi akong Ronel. Yung pabalo. Ma'am Vicky, shoutout po. Ako rin na salamat yung thumbs mo. Meto niya pa yung thumbs up. Ang daming pumasok, walang thumbs up, isa lang. Salamat sa mga nag-thumbs up ka, isa. Shoutout din sa lahat ng mga pumasok. Ayan, 3 na yung thumbs up. Salamat sa thumbs up. Kasi nakita ko mo kanina, walang thumbs up eh. Na, kaya eh. Itad mo lang eh. Itad mo lang yan, Purnel. Oh. Ma'am Vicky, salamat ha, Ma'am Vicky. Ayan, ipin muna natin si Wengay. Nandiyan ka pa ba, Wengay? Kung nandiyan ka pa, Wengay, pipin ko yung sa'yo ha. Kapag graduate kita. Pero kung wala ka, kasi nandiyan po ba kayo? Wengay? Hello po sa lahat, sabi niya no. Okay mga pong Ronel, naman na masyadong natamsak o kaya yan. At least, at mag-stay 30 minutes kasi talagang gray na talaga yung ganang kain. At least mo nga ako nasi. Gray na yung ganang, gray na lahat yung ano ko. Watch our views, revenue. Buti ka pa, ano eh, 50 views in 1 hour. Ako, ano,
13 hours, 34 views. Ewan ko ba't ang nangyayari ngayon sa mga sa mga subscriber ko. Bumagsak yung views ko. Ako din bagsak lahat. Ako din akong bagsak lahat. Pati ko bagsak, kulay gray na. Wala nang nanonood sa mga video ko ngayon, ako rin. Dati hindi ako bumabagsak ng 100. Ngayon bumabagsak ko from 40, 37, 52, 64, 55, puro ganito yung mga views ko ngayon. Kaya bagsak din yung ako din buti sumasahod ako. Sana all ako rin. May pay ka ba monthly kang magsahod? Di ako Di man ako nagsasahod ng monthly ako rin. Ngayon, kulang na lang ako ng $7 para mag 100. Kasi nga, nung last month, naipon. Kaya kulang pa ako ng $7. Kaya tinry ko lang mag-LS. Kahit huwag na skip yung ads. Hanggang katapusan pa yan, pwede pa yan hanggang katapusan. Kasi katapusan yung cut-off. Sila ko sumahod talaga. Doon ka lang ina-upload na, ito na ako yun thumbs up na po. Okay mga bro na yan, hindi mo nila thumbs up, okay lang yun, no problem. Okay na yan. Saglit ko muna mag-LS, 9 minutes siya pa. Parating ko mga update. Baka di ako sasahod this month. Di ako last month, di ako sumahod. Baka this month, sana maabot ko yung $7 pa. Para maka 100 ako. Baka di ako sasahod mo. Sige. Wapo rin yan. Nga, bayaw mo, hindi kang kain mo, bayaw mo. Driver mo, bayaw mo. Kaya mabuti na lang nag-i-alas po ako. Oo. Tagal na akong hindi nag-i-alas, di ba? Saka hindi na rin ako nagpapaangat. Baka June na lang siguro, June. Baka ngayong May, medyo maswerte tayo. Baga parang alam na yung swerte. Hindi tayo napalaran. Baka June na lang ako ulit magpapaangat. Plus dot. Peter, congrats! 1,000 pala. 1,000 ka na pala. Congrats, Sir Peter. 1,000 ka na 1,1 ka na. Congrats. Mag-LS na po kayo Lagay mag-LS. Kahit mga silent lang. Aliya pa mo pwede palipad ng card ko Pinas. Gawin kong kulang mo $7. Palipad ko. Wapo rin $7 na ako. Kulang. Salamat po. Peter, mag-LS para kanina. Para ma-monetize yung channel mo kasi malaki yung malaki yung tawag dito, malaking chance mo kasi mag-viral kasi yung mga video mo nagba-viral. Kaya positive yan. Yun na Pronel, Peter, dati mong 200 dyan. Ngayon, gawin mo ngayon 1,100 na I-milyonaryo, i-aimon. Ang takal na mo rin naging 1,000 na pro na Kaya, nakaka-proud mo rin na lahat ng sinapan mo. Mag-improve lang. Kaya na rin monetize Hindi nga lawa.
Magalap doon. April na, may mingat ka niya. Alam mo na April na, kaya yan. Angeles pa, April buti Angeles ka pa. Alina mo, tablak niya. Ay pala, magalang niya pala yung ngayon. Ang pangga. Mas malapit. Okay. Mas malapit yan. Wala, mimisip kong content ngayon nga pong Ronel. Mimisip kong content ng pwede kong gawin. Ayaw ko makapagdala. Bago mo naman na Ronel. Malaki din ang gastos pag-check. Ala ka pang kaya Ronel, itang card. Balak pa siya mga dati kang card. Murang alam bayad na. Balak ko 1 year eh. Unlimited check-up ya. Makayala siya yata yung guy. Ni Wolverine. Yako halos doon ting okay yung ka po rin. Bulitin niya ka. At saka kaya po rin organizing niya ka. More on cooking niya talaga. Kasi pag more on cooking niya, kaya siya. Good niya. Kasi dire-diretso yung content mo. Wow, Papa Ronel. Good. Mas prepared na yan nga po Ronel. Pa magluto. Kaya nga pong Inday. Kasi kaya yan. Nanay kayo kaya dapat kaya talaga pa magluto. Nag-live ko na yung Facebook. Actually, akong Edson, tembayan na ako. Kasi sa Facebook ko ako rin workout kaya rin ta kasi muli kaya rin ma-monetize. Ayan, 14 minutes na ako mo. Kaya nabingin ako si mag-live na. Nabingin mag-live kong TikTok alas 8 hanggang alas 8 ng Bing hanggang alas 11. Tapos, nag-live kong Facebook page ko alas 11 hanggang alas 2. 1 hour po mo karoon na to, 45 minutes. Tembayan na ako nga kong Edson. Sabi niya kailangan watch hour. Wah, ako. O sige na, tambayan na ka. Kaya na ako makapag-sport yan nga pong Ronel.
Oo. Okay yan. Mas thinking kaya po rin yung TikTok talaga. Balo mo na po, nag-live ko TikTok, minabot ko 152 views. Totoong tao na rata po rin. Tapos, nakal mag-follow kaya ka, ayan. Siyempre, may entertain na labi, kaya makanita. Sa thinking TikTok, sobra. Kaya hindi kasi king YouTube ako rin. Kung yung rata yung sa YouTube kasi, try mo ako rin. Sa panda ka, ang problema. Basta, pwede ka rin makiat ka rin na ako rin. Pwede ka makiat. Yapon Jule, hindi na 500 followers. Lalo yung pa magluto mo nga po rin, pwede yan. Marakatawa ka rin nga po rin, sobra. Mabigla ka. Tapos mag-upload ka na tapos pa magluto mo. Kaya mo nga po rin yan short video mo yung upload mo rin. Peter Renel Santos, ayan yung, ito yung bahay niya. Renel 1. Yan yung bahay niya, Sir Peter. Binabahan ni Nightbot. Ayan. Yan yung bahay ni Apronel. Ayan, 11 minutes na lang. 11 minutes. Dami na po rin yung subscriber ko ay mayakit 1,539 tapos ding likes 48. Pero atin mo rin kaya ka rin na Brunel. Atin mo rin kay ano sa rin namila rin. Depende kaya ka Brunel kung bilang kang oras mag-LS. Wala niya ako Skype mo, minsan 2 hours, 1 hour. Kapag masyadong tao, mag-off na ako. Mag-end na ako. Pero kailangan na po rin maka 1,000 followers ka pa bago ka maka-live ka rin. Yan ko ni Vicky. Wapo rin. Yan ko ni Ate Vicky. Vicky, wala ka na po Ma'am Vicky. Tapos kasi pagkakaiba na kasi apro nyan, pag kiniking YouTube, balo mo naman naging YouTube. Sabi mo ng 5,000 subscriber mo, o munta mo, siguro mga ulo, mga kanyan. Pero ka rin, marakal daratang kasi halos bayo langan. Marakal kaya ka rin, marakal followers. So, yung makaniko akong kaya ka rin subscriber ka rin. Di ba sinabi ko dati, kaya ko mo dati 5,000, yun ako dati, 5,720. O miligdagan kong 80 may git. Hindi nga lo, nga wala ka rin. Kinuha ko lang sa TikTok. O sabi mo ng makaniko ang Apollo, makakuha ka ng 10, o di masaya na ka. Yan everyday, ako makaniko ang Apollo. Depende na mo kung magpalipad ka, manikuha ang Apollo. Pero kung kaya ka magpalipad, dala kang kuha. Mata mo yan. Ate mo rin palipad ka rin ha, bro na yan. Ay, kumusta ka na Ma'am King Third? Love vlog, shoutout po, kumusta? Kumusta po dyan sa Singapore? Long time no see. Kumusta po?
Basta po, mag-live ka mo TikTok para doon albenta ko. Ako rin nila na ka? Miras na ka? Ay. Ay, 6 minutes na lang ako sa YouTube Mag-get na ako. Pernel, limingat pa rin na Pernel. Salamat sa mga nandyan, naka-BG. Kung sino man kayo naka-BG dyan. Five minutes. 5 minutes na lang tayo guys, 5 minutes. Nang misa na po rin, may pa-high blood ko lang, misa na to. Kapalanta nang minsan. Akbalang kapalantang may pa-high blood ko na minsan, may gelas ko kanita. Tandaan, akbalang choco. Ala, kaya takanta. May high blood ko. Sabi ko, kumakiramdam ka kay Napronel. At saka pa kay Napronel, kaya pala. Aso kapag Napronel, 3 million, siya sa 3 million. May naman niya. Wala niya yata ako rin May bagong pasok si ano. Rated channel po, may kisarap po, rated channel. May jacket pa na. Okay na, wala kasi dito. Tinignan ko na lang dito. Okay na po, okay na. Sige, ako rin
Mr. Su, shout out Mr. Su. Ayan, bagong bahay, sabi niya. Sige, sigipin natin yan. Ay pa, mag-enda rin ako guys. 2 minutes na lang ako, 2 minutes. 2 minutes. Salamat sa mga nagpunta guys ha. Thank you. Na-appreciate ko yan guys. Thank you so much. Si Ride the Channel. Ay, hindi pa dikit si Raida. Ma'am Raida, dikit. Ay, dikitan ko na kayo ha, Ma'am Raida. Ay. Dikit na kita, dikit ka lang ba, Ma'am Raida? Para sure mag-comment ako na. Wow, sarap na. Puro pagkain lahat oh. Okay na po, Ma'am Raida. Buti ba si Ma'am Raida oh, ano yung mga views niya? Okay, maganda yung pasok ng mga views. Oo, ngayon lang kita nabalikan, Ma'am Raida. Sorry ah. Okay na po, Ma'am Raida. Sir, salamat po. Sabi niya. Salamat din, Sir Peter. 1 minute na lang ako. Thank you so much. Ay, hindi kita mo na lang sila, ano? Sila Raida. Ayan yung, ano dyan. Oo, ako, ngayon lang kita nabalikan, Ma'am Raida. Pero dikit na tayo. Nag-comment ako dun sa, ano mo, dun sa bahay niyo po. Okay na po. Maraida. Ayun po, oh. Maraida para alam nyo. Ayun. Nawala. Okay na po. Thank you ha. Thank you, Ma'am Raida. Mag-end na ako guys. 30 minutes na ako. Siguro okay na to. Pang ano na siguro to, pang double list, mga kung ilang kayo nagtambay dyan. Yun ang double list natin. Wengay, kanina kita hinahanap. Papagraduate sana kita. Eh, nawala ka eh. Sabi ko kung nandiyan ka pa, wala ka na eh. Actually, kaya ko to, ano, Wengay. Gawing 200. Hinahanap kita kanina eh. Hindi ba si Wengi na to? Wengi 31, parang si... Sino ba itong si Wengi? Wengi, Pilipino ka ba? Ay, Pilipino. Welcome po, Ma'am Raida. Hinahanap kita kanina, Wengi. Sige na guys. Mag-end na ako. Thank you. Wengi, next time na lang Wengi ah. Papalit ka doon ng 200. Kaya, pag-graduate kita. Nandiyan ka pa ba? Kasi minsan nawawala ka eh, kaya hindi ko na ipipin. Sige na, paalam na po guys. Maraming salamat sa mga nagtambay. Pero din, salamat ah. Ma'am Raida, Peter, salamat. Ayan. Lahat ng mga pumunta, thank you. Bye-bye po.